ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit, bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano?
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Ay!
Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files.
kumpanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kaya kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Binikman na. Akin lang ang titikman dahil pero ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? And yes mga mahal, ito, hindi to himala. Kami po ay nagpapamigay ng 1,500 pesos at syempre tama ang iyong pagkakarinig. It's Love Knows No Boundary na naman po. Ang inyong lingkod na napakikinggan mo ay talaga nga namang ilan na ang napanalo. Sinasabi ko sa inyo, iseto sa mga nilook forward ko kapag ako'y pumapasok. Kasi kapag kami ay nagpapanalo ng 1,500 o 1,500 pesos para po sa ating mga mahal na tsuper. Kaya naman dali-dali, ang lucky winner ko ngayon sa Love Knows No Boundary na a-announce si DJ Kim Chino. Hindi nagpakilala. Ay isang EV taxi na may plate number na NIZ 6902. Congratulations, ikaw ang panalo tonight, Junrey Yunson.
Ayan, congratulations sa iyo, Junray Yonson. Ikaw ay nanalo ng 1,500 pesos at kung paano i-claim yan, napakadali lang. Pumunta ka lang dito sa MBC Building, katabi ng Aliw Theater. Sabihin mo lang sa lobby guard, ikaw ay nanalo. Sinabi ang iyong pangalan ni DJ Kim Chino at dali-dali papapuntahin ka niyan sa Love Radio booth para i-claim ang iyong 1,500 pesos na talaga nga namang malaking tulong sa krisis ngayon at talaga nga namang pagmamahal at pasasalamat yan ng 90.7 Love Radio Manila sa pakikinig nyo sa amin. Muli, pwede yan sa mga nagparehistro dito sa Love Knows No Boundary at mga nahuli naming nakatutok. Kaya kayo, hindi na kayo dapat maglipat pa ng istasyon. Basic na basic, di ba? And of course, pasasalamat at pagmamahal, ulitin ko po ng 90.7 Love Radio Manila. Kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Kaya naman dali-dali, balik na tayo or punta na tayo sa Usapang Love. Kim Chino! Isang malakas na sigaw para sa mga taong mahilig sa unhealthy relationship. Shoutout na rin natin ang mga taong minamahal ang mga taong hindi naman sila mahal. Diba? In short, shoutout natin ang mga taong gustong-gusto ang unhealthy relationship katulad namin ni Tanya Chinita. Si Kim Chino at Tanya Chinita po talaga ay hindi sanay sa mga tamang tao. Oo. Gusto namin yung kami yung naghahabol. Pag-usapan namin yan ni Tita Max eh. Shoutout sa inyo kasi isa ka rin sa samahan na kung saan naghahabol para sa pagmamahal na hindi naman mabigay. Huy! Mahal! Napapakinggan mo, walang iba kundi ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino na kapag natikman mo, ay naku sinasabi ko sa'yo, hahanap-hanapin mo. Ako yung makakasama mo, 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong makakasama ko, ikaw ay natatraffic, kung ikaw ay naghihintay ng rush hour o di kaya naghihintay makasabay si crush pa uwi. Ako ang iyong makakasama. At syempre pag-usapan natin ang mga, syempre gusto natin yung healthy relationship, di ba? Gusto natin na yung pagmamahal natin mapupunta sa tamang tao para naman matama natin yung mga pagkakamali natin na galing sa ex natin. Di ba? Totoo yan. Gusto natin ng tamang pagmamahal, pagtrato ng tama, di ba? At the end of the day, doon tayo susugal sa tamang tao. Kaya dapat mainggit ka. Diba? Kasi tonight sa ating Chinitok sa Usapang Pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, ibibigay ko ang 3 benefits kapag nasa tamang tao ka. Oo, ito yung mga hindi mo pa nararanasan kasi kahit kailan hindi ka pa minahal pabalik. Ito based on research. Tsaka minsan ko na rin namang naranasan. Anyway, makinig ka para mainggit ka. Ito na mahal. Una, ang sarap sa tamang tao kasi unang-una may peace of mind. Kapag tamang tao, tamang pagmamahal, tamang chill lang, 'di ba? Ang gaan magmahal sa tamang tao, hindi mo dinadala mag-isa yung bigat ng relasyon. 'Di ba? Ang daming nasa relasyon ngayon pero at the end of the day sila na lang yung kumakapit. 'Di ba? Totoo. Pero kapag nasa tamang tao ka, kung magkaroon man ng problema, kung magkaroon man ng conflict, pag-uusapan nyo, pagtutulungan nyo. Kasi ngayon, yung mga nasa relasyon, ay nako, sinasabi ko sa inyo, sila na lang ang nagdadala. Isang tao na lang ang nagdadala. Unlike kapag nasa tamang tao ka na alam yung kiliti mo, alam kung paano ka patahanin, alam kung paano ka laruin, and at the same time, alam kung paano i-handle yung toyo mo, gagaang ang buhay. At kapag gumaan ang buhay, definitely, merong peace of mind. 'Di ba? Gusto mo naman ng relasyon na kung saan hindi mo na imo-monitor, hindi ka na CCTV. Gusto mo yung taong mamahalin mo na talaga nga namang magkakaroon ka ng tiwala. Kaya naman kung una pa lang mahal, meron ka ng doubts sa mga nanliligaw sa'yo, nililigawan mo o jojowain mo, utang na loob, umalis ka na dyan. Di ba? Kung baga kumuha ka na ng jowa, yung hindi mo na arugain, hindi mo na babantayan. And of course, yung pagkakatiwalaan mo. And of course, that is
tamang tao. Kaya this time, kung ikaw ay susugal sa pag-ibig, doon na tayo sa tamang tao para may peace of mind ka. O, di ba? Ako gusto ko rin yun. Wala lang akong jowa. Anyway, mahal. Hanggang 9 p.m. pa naman si Kim Chino at isa pa lang yan sa bala ko. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music at dito ka lang. Dito ka lang sa akin. Huwag mo ililipat ang radyo. Seloso ako, okay? Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling madaling bato, bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang gagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Kundol ay... Iyon namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ate Ang na. amoy niya ay malinang na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming aming kasagutan kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig.
Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't kainin. Like Marisa? Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Pangmakas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Oh. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya.
Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung nagpabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos May lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hello, kabisyo. Hello, mga mahal. Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan.
Ito. Tatlo yan ha. Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic!
Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan?
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. Ano bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, ayun. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORAD. Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat? Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog!
Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Makuhami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Dila? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghahawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2, Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung ano, pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radio, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor?
kami, nanalo kami. Siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong irito dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali.
Hello po. Di ba sabi mo lang, mahal ko po. O, si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo, handa mo ko ipaglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, si Ocampo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan tsaka basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Ma, anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma.
payat. Okay lang, sakto. Opo, ma. Yakapin ko, o sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo, ayan, nagmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aangkas ka ba? Saan ka ba? May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Dali. Sabi mo. Sabi mo na, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ang pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako, kaya nabibay ako eh. Mahal ko yung anak niyo, baka kasalan ko po ako. Kasalan ko po yung anak niyo, kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, sige. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. Ay, paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio Basic. Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, are you G? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niyo ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. Friend, container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Ah, mixing bowl. Bowl.
Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait. Ito, girl, ito. Yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pang... Sige pa. Ay, buhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na. Ayan na. Ayan, okay. Nilagay niya na. Safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. So, mamaya mo na... Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na ba to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na nalagay yan! na, may nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni... Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Diyan mo na lang. Oo, diyan mo na lang. Pag pa-expire na doon billing ko mga 100. Kuha ko dyan 100 isa. Si ma'am sana, ma'am Missy, sayang. Bakit pa kailangan magbihis? Sayang din naman ang forma. Lagi lang naman may sisingit sa tuwing tayo'y magkasama. Kung marami namang nagalay sa'yo, uupo na lang at ako'y naghihintay ng pagkakataon. Magkapa naman ligaw sa'yo. Hi Louie! Maayong gabi. Naka-live na po tayo. Naka-live na tayo sa 90.7 Love Radio Manila Facebook page. Pati na rin TikTok page.
Gitara, idara na lang sa gitara. Uy, shoutout natin ang ex niya. Mabait pa at masarap. Anong pangalan yan? Nung ex mo, Gabriela? May kanta ba ng Green Department dyan sa Rock Music mo? Wala request natin. Si Roger Bartolata, shoutout natin. Ex siya ni Gabriela dyan. Nang mga tinating narama, magkandara para manligaw sa'yo. Sa awitin kong ito. Hi Kim Chino, shoutout naman. Hi Ann, hi Juris. Maayong gabi sa inyong tanan. Idara na lang sa gitara. Uy, pa-love at pa-share naman ang ating live. Huwag kayong mag-alala, babasahin ko ang comments nyo. Wait lang kayo dyan. Oo. Happy Friday. Friday na ba? Tuesday pa lang pala. Happy Tuesday. Minsan gusto ko rin ng Tuesday no. Bakit gusto mo? Kasi hindi Monday. Ayan, pa-repost na rin ang ating live. Maayong gabi sa inyo. Idara na lang. Marami talaga, basta dito, FB10 na lang palagi. Hindi pa excited, Jorn. Sa gitara. Let's go. And yes mga mahal, nagbabalik na po si DJ Kim Chino. Nakapag-usapang green flag at tamang tao. Huwag kayong mag-alala, tama ang iyong pinakikinggan. Sinasabi ko sa inyo kung paano trumato ng tama, kung paano magmahal, kung paano makontento. Lahat yan, alam ko yan. Sinasabi ko sa inyo, wala lang akong jowa, pero kapag nagka-jowa ako ay sinasabi ko sa inyo, aasawahin na kita. Anyway, balik na tayo sa Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo, DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko sa inyo, tonight, usapang tamang tao tayo. Ewan ko ba sa inyo, karamihan sa inyo gusto nyo yung kayo yung naghahabol. Karamihan sa inyo gusto nyo yung red flag. Karamihan sa inyo gusto nyo yung ginojowa o napufall kayo dun sa mga paasa. Ang daming tao ngayon na gusto ng unhealthy relationship. Gustong-gusto nila yung naghahabol sila. Hindi ganyan din kami ni Tanya Chinita, na banggit ko nga mahal. Kasi nag-usap kami ni Tanya Chinita, Tita Max nyo. Parang hindi kami sanay kapag healthy relationship. Iba yung iba yung kaba, iba yung thrill kapag maling tao yung minamahal mo, di ba? Pero ngayon, tonight, usapang tamang tao tayo. Ito pala yung mga benefits. Ito pala yung mga pwede mo makuha kapag tamang tao ang sinugalan mo o kaya tamang tao ang jowa mo. Sana all. Anyway, ito na mahal. Sabi ko kanina, una, ang sarap
sa tamang tao kasi may peace of mind ka. Ito na, dito na papasok yung wala kang ibang anxieties, wala ka ng baka sakali, wala ka ng tamang hinala. Ay nako, ang gaang pala kapag nasa tamang tao ka. Bakit? Kasi hindi lang ikaw yung nag-iisang nagtataguyod ng relasyon. 'Di ba? Aminin nyo. Maraming nasa relasyon ngayon pero isa na lang ang nagtataguyod. Isa na lang yun. Di ba? May mga ganyan. May mga taken ka nga pero at the end of the day, mahal ka pa ba? Yan yung mga katanungan sa mga relasyon ngayon eh. Taken ka nga, may jowa ka ngang matuturing. Meron ka ngang jowa pero at the end of the day, mahal ka pa ba? Parang hindi na namin nararamdaman at hindi na namin nakikita. Pero kapag nasa tamang tao ka, mahal, kung may problema, pag-uusapan. Kung may problema, alam kung paano gawan ng solusyon. Yun yung peace of mind na makukuha kapag nasa tamang tao ka. Ewan ko ba sa inyo, ba't gustong-gusto nyo yung red flag? Diba? O ito pa, pangalawa, mahal. Ang sarap pala sa tamang tao kasi may boost of confidence kang makukuha. Ano ibig sabihin nun? Iba yung glow. Oy, aminin nyo sa mga may jowa tapos bigla silang nag-reunite or nag-catch up. Kunwari, of all the days, diba? Kunwari, weekdays. Tapos weekend, magkikita sila magjowa. Monday na Monday, ang katrabaho mo, may dilig. Yung mga di ba, aminin nyo, yung mga may jowa na katrabaho nyo, iba ang glow niyan kapag Monday. Bakit nadiligan? May jowa ka nga pero lagi mo naman binabantayan. Ay, maraming ganyan Ayaw ko ba sa inyo, bakit ayaw nyo pang bitawan yung mga relasyon na kung saan lagi na lang kayo nakatutok, lagi na lang kayo nagbabantay. Di sana nagjowa na lang kayo ng bata, di ba? Kasi at the end of the day, totoo yun minsan nakaka-boost ng confidence kapag hindi mo na iniisip na magloloko yung partner mo. Hindi mo na iisipin o hindi ka na magseselo sa mga kasama niya because at the end of the day, assured ka na may tiwala ka na hindi siya magloloko. Kaya doon na tayo sa tamang tao para matrato naman tayo ng tama at para makatulog tayo gabi-gabi. Aminin nyo, kakaisip nyo, kakaparanoid nyo, kaka-overthink nyo, hindi kayo makatulog ng maayos. Diba? Huwag na kayo magjowa ng maling tao. Magjowa na kayo yung kaya kayong bigyan ng peace of mind. Para at the end of the day, boosted ang confidence nyo. Boosted ang sarili nyo. And at the same time, wala kayong ibang patunayan. Diba? Anyway, mahal. Si Kim China ay hanggang 9 p.m. pa naman. But for now, balik na tayo sa Rock Music. At syempre, dito ka lang, mahal. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio Manila. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! They came. Yung Cohen. Kabilin na lola pag buminom ng serbesa. Pambata, magsadres ka na lang muna. Lola, pahingi ng pagtoma. Hi, mahal, mayong gabi. Good evening. Dahil dyan, punta na tayo sa FB Live ni Kim Chino kasi baka na-miss nila ako roon. Grabe naman yung hugot mo. Uy, totoo naman Totoo naman yung mga sinasabi ko. Uy, nakipagbalikan yung ex mo pero nung naging kayo ilang days lang na gaslight. Ewan ko ba sa inyo ba't binabalikan nyo pa yung mga ex nyo? Yan yung problema sa inyo eh. Kapag ex na, huwag nang babalikan pa. Di ba? Totoo yun. Big check sabi ni Jomar. Uy, shoutout natin si Tonette, Aryan, Tin, Marilu. Magpa-shoutout na kayo. Na-miss ko kayong kausap, mahal Grabe yung hugot. True to life ba yan? Uy, true to life yun. Uy, totoo naman yung sinabi ni Kim Chino kanina na at the end of the day, wag na kayo jumowa nung aalagaan or arugain pa at babantayan nyo 24/7.
Ewan ko ba, kung una pa lang, hindi pa kayo, naglalandian pa lang kayo, wala na kayong tiwala, hindi mo mabigay yung tiwala mo, meron kang anxiety, napaparanoid ka, nag-overthink ka, tapos hindi niya ginagawa ng paraan para hindi ka mag-overthink, bakit nyo pa jojowain? Di ba? So kung ano naman, oy, hi, mahal. Miss kita. Miss you too. Miss you. Hi, Ben. Shoutout natin. I agree. Mag-caregiver na lang kayo. Tama nga naman sinabi ni Jimmy na, no? So, kung gusto nyo nang aalagaan, arugain na 24/7 kasama nyo, mag-caregiver na lang kayo. Eh, di may bayad pa. Marangal pa, di ba? Kaysa yung mag-aalaga kayo ng maling tao, aalagaan nyo yung taong niloloko kayo, winawalang ya kayo, wala kayo sweldo dyan. Mag-caregiver na lang kayo. Grabe naman ang glow mo, Kim Chino, na miss ka namin. Uy, shoutout. Na-miss ka rin namin, sabi ni Maril. Ay, Ana Lorraine, ay Tina. Maayong gabi. Maraming salamat sa mga nag-heart. DJ Kim Chino, may jowa ka ba? Wala nga. Sabi ko nga sa inyo, kapag nag-jowa ako, aasawahin ko na. Uy, anyway, maraming salamat pala sa mga na-meet namin dyan sa Pasig. And also sa PUP, shoutout natin ang mga estudyante ng PUP Santa Mesa, Polytechnic University of the Philippines Santa Mesa, mga scholar ng bayan. Maraming salamat sa mainit na pagtanggap. Tuwan-tuwa at nag-enjoy kami dyan. Nagkaroon kami ng love you. Ano yung love you? Pumupunta po kami sa mga universities para magbigay ng mga kwento namin, no? As a radio DJ, di ba? Kung gusto nyong mag-radio DJ, ano yung mga qualities, ano yung mga ginagawa namin. Shoutout natin mga taga-PUP, maraming salamat. Also sa mga taga-Pasig, Pasigueño, maraming salamat din sa pagtanggap. Tawan-tawa si Marilu. Na-miss din kita, mahal. Miss you. Ilang gabi ka wala, DJ Kim Chino, na-miss ka namin. Uy, hindi naman ako nawala. Naka-area ko. Nung nakaraan lang, nung Monday, di ako nakapag-live kasi si Boy Dot. Hi, pa-shoutout naman. Hi, JL. Maayong gabi. Hindi mo nang gagawin kundi ubusin ang oras sa gym. Alam mo iyan ay may mararating. Nag-dinner ka na, mahal? Di pa nga eh. Gugutom nga ako. Sana may pizza pa kanina. Chino Pops. Uy, hello, maayong gabi. San ka this weekend? This weekend baka sa bahay lang ako. Kayo ba? May plano na ba kayo this weekend? Wala, hindi nga ako nakikipag-date eh. Tsaka mahal ang petrolyo. Mahal ang petrolyo ngayon. Di ba? Mahal ang gas. Sabi ko nga dun sa isa sa mga tanong sa PUP. Para sabi ko dati, parang advantage yun. Di ba? Kapag lalandi ka, advantage. Kapag saan ka, sige, sunduin na kita, hatid na kita pa uwi. Cute yun, di ba? Kumbaga pogi points yun, pero ngayon, sa hirap ng buhay ngayon, ay nako, ang kotse ay para na lang sa pampunta office, pang uwi bahay. Wala na budget si Kim Chino mag-date. Anyway, every Thursday, hang out with your favorite artist. That's Hangover. Pwede nyo kang i-check sa social media, Hangover PH. Ay nako, sinasabi ko sa inyo, nung nakaraan nandiyan si James Reid. Miss na kita, mahal. Uy, miss you too. Hi, Shirley. Hello. Birthday daw ni Ana Lorraine. Happy birthday, Ana Lorraine. Maraming salamat sa pagmamahal. Hi, DJ Kim Chino. Hi, Martin. Maayong gabi. Yes, magbabagyo at maglalaon yun ako, sabi ni Miguel. Uy, sana all. Grabe, magbabagyo na maglalaon yun. Malapit ba ang Bagyo sa La Union? Kuripot si DJ Kim Chino. Alam nyo, hindi naman ako magkukuripot kung marami akong pera. Minsan iba yung kuripot sa matipid eh. Oo, yung magtitipid ka na lang. Kuripot may pera ka, pero yung pagtitipid, talagang kailangan pagkasyahin ng mga pera mo sa buhay para makaraos.
Ano dyan si Alexander? Hello, Alexander. I'm always listening sa iyo. Maraming salamat, Toneta. Maraming salamat sa pagmamahal. Kahit late ako, ginreet mo ako. Maraming salamat. Uy, walang anuman. Nasaan kayo ngayon? Pauwi pa lang ba kayo? Yung mga nanonood dyan, pauwi pa lang ba kayo sa sa bahay nyo? Ganun. Pauwi pa lang kayo sa kabit nyo. Ay, hi mahal, na miss ka namin. Maraming salamat, Ryzen. Thank you very much. Sana everyday ka naka-live dito sa TikTok. Hi, Grazela. Happy birthday daw, bro. Ibang bahay ang nauwian. Wow. Bahay lang ako lagi. Wow. Ay, nako, buhay. Boy, di pwede na. Bakit? Bakit? Di ba gano'n naman talaga? Uwi ka na ba? Hindi pa, hanggang 9 PM pa ako. Hindi, niloloko ka lang yan. Nakahabol din ako sa live mo. Okay na. Uy, anyway, mahal, maraming salamat. Si Kim Chino ay hanggang 9 PM pa naman. But for now, end muna tayo sa live. Pero tumuto kayo sa 90.7 Love Radio Manila, ha? Sige na, mahal. Bye-bye. Anyway pala, bukas, YouTube tayo. Tuesday, Thursday. Sa mga nagtatanong kung bakit wala si Kim Chino sa live dito sa TikTok at FB, kami po ay naka-live sa YouTube. Punta kayo doon tayo magkwentuhan, okay? Yan na, sinabi ko ha. Maya si Boy din na naman magse-set up. Sige na, mahal, bye-bye. Thank you. Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City?
Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yan eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa
Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. At Kami ulo lang sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagbalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Tandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ay, ito ay Hopya, baboy. Hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Ito'y akin lang magtitikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan, no? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay Halina't ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last
Goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Karsunsilyo o brief. Karsunsilyo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a
Lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaan.
man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Pagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota. And I am back mga mahal. Nagbabalik na po ang spicy opa mo na si Kim Chino na muntik pang mabahing. Ano yung pumasok sa ilong ko na para bang nangangati siya? Ay naku, may mga bagay talaga na hindi mo ine-expect. May mga bagay talaga na hindi mo ine-expect darating sa buhay mo, guguluhin yung buhay mo, tapos lolokohin ka lang pala.
Diba? Mag-isip-isip ka kung ikaw ay nasa in a relationship. Tapos mas madalas ka pang malungkot, mas madalas ka pang hindi makatulog, mas madalas ka pang lokohin. Ay nako, hindi yan tamang tao. Diba? Ikaw dapat sa hirap ng buhay ngayon, dapat doon ka na sa magiging partner mo na tutulungan ka. Ano pa ba? I-comfort ka, papasiyahin ka. Mas pipiliing ayusin ang problema kaysa iwan ka. Diba? May mga benepisyo yan. Kaya nga pinag-uusapan natin sa Chinitox, usapang pag-ibig mula sa makay si Opa mo DJ Kim Chino. Ang mga benefits kapag nasa tamang tao ka na. Nakakaingit. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, kapag nasa tamang tao ka, may peace of mind. Bakit? May assurance Tamang tao, tamang pagmamahal, tamang trato, 'di ba? Ang gaan na magmahal sa tamang tao kasi hindi ka na mag-iisip pa ng iba. Hindi ka mag-overthink, hindi ka mukhang engot. 'Di ba? Kaya mong matulog gabi-gabi na kung saan may peace of mind, 'di ba? Ganun yung ganun yung binibigay niya. Ganun yung kayang ibigay sa iyo kapag nasa tamang relasyon ka. Yan yung mga hindi mo pa nakukuha. Bakit? Maling tao yung jowa mo. Ito mahal, pangalawa, sabi ko rin kanina, kapag nasa tamang tao ka, may boost of confidence. Bakit? Binibigay niya yung validation na makakapagpaganda ng aura mo. 'Di ba? Kapag nasa tamang tao ka, pansin mo ba, ang sexy ko, ang ganda-ganda ko, ang gwapo-gwapo ko. Bakit? Kasi assured ka na at the end of the day, kahit anong itsura mo, kung mahal ka ng tao, tatanggapin ka at yun yung nararamdaman mo. Tanggap ka ng tao. Kaya ang ending, ang confidence mo ay pangmalakasan. O aminin nyo yung mga may jowa dyan, after the weekend, iba yung glow nila. Bakit? Nadiligan sila. Di ba? Nadiligan ng pagmamahal. Yun yung mga kayang ibigay na confidence kapag yung relasyon mo tama, yung tao tama, yung pagkakataon tama, di ba? Hindi ka kabit. Ito na mahal, pangatlo at panghuli, kapag nasa tamang tao ka, may direksyon. Diba? Maraming relasyon ngayon na kung saan hindi na pag-uusapan ng future. Pero kapag tamang tao ang jowa mo, nasa tamang relasyon ka, may plano yan. May pupuntahan, may patutunguhan ang relasyon. Hindi katulad ng mga ilang taon na dyang magjowa, hindi naman na pag-uusapan ng kanilang future. Shoutout natin yung mga nasa long-term relationship pero at the end of the day parang ayaw ka pakasalan. Hala, iwas yung mga matatagal na dyan. Oo. Hindi, mahal, ang relasyon kasi it's an investment. Kung alam mo sa sarili mo na, seryoso na ako dito. Ito yung tamang tao para sa akin. Okay, nakikita ko yung sarili ko moving forward or in the future. Definitely, magpaplano at magpaplano ka at magkakaroon ng direksyon ng relasyon nyo. Diba totoo yun? Kaya ikaw kung nasa long-term relationship ka, hindi pa nababanggit, di na pag-uusapan ng mga plano-plano, pagpapakasal. Alam mo na, pwede ka nang umalis sa relasyon na kung saan ikaw na lang pala ang may gusto. Diba? At the end of the day, mahal, ang relasyon dapat may patutunguhan. Kaya nga tayo jojowa para saan? Para may katuwang tayo panghabang buhay, may mapangasawa. Date to marry, diba? Kaya kayo dyan, yung mga lumalandi, yung mga hindi pa seryoso sa commitment, huwag nyo nang guluhin ang mga seryoso na katulad namin. Diba? Doon na tayo sa tamang tao para matrato naman tayo ng tama. Okay? Good luck sa relasyon nyo. Oo. Good luck sa mga nasa relasyon na kung saan dehado sila. Sige na mahal. Good luck. Pero wag kayong mag-alala, sisibat man ako. Pero susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rocky Terra sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!